Good morning, Philippines! Good morning! Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, guys. Luto tayo ng itlog. Itlog ni pareng Berteng. Itlog ito ni Berteng. Lutuin lang natin na sunny side up. And then mag-coffee din tayo. Alis si Tami ngayong later. Very soon. Kasi Friday ngayon and may trabaho. Ako naman, ito pa rin yung suot ko. Bahay lang naman. Sunny side up. Ganito ako mag-sunny side up. Guys, look. Yan, na-flip ko na siya, di ba? Flip. Flip. And then, dahil yung kay Tami is, ayaw niya yung sobrang luto. Gusto niyang ma-dip yung bread. We have to bantay-bantay a little bit, you know? Ayaw ko yung maluto yung... Ang ito sa akin, gusto ko lutong-luto. Ituloy lang natin yan. Okay na sa labas. Ano na sa labas? Pumasok na si Setami. Can you give me your coffee cup? I wanna give you another coffee. Or a what? Okay, you have water. Kasuhin ko lang to guys ha. Tapos na kaming kumain guys. And ngayon, ano ko lang si Tami sa bathroom kasi, di ba yung nilagay niya na parang electric? Ito yung pangalan ba? Ano ba pangalan nun? Yung electric may sticky thing na ilagay mo sa ibabaw ng puwet mo. Yung sa butt cheeks, sa ibabaw. Para kung saan man yung masakit. Kasi doon. Ito yung pangalan. Yun. And ito yung nilagay niya. And kasi, kalam niyo naman si Tami, sobrang hairy. Tinawag ko nga yung monkey kasi ang daming buhok sa katawan at saka hindi lang yung parang maliit na buhok. Talagang ang tataas. So sabi ko, i-wax ko siya. Ayaw niyang i-wax. So ngayon, sinishave ko na lang. Hindi yung shaving talaga, parang buzzer lang ba para liliit yung buhok, para mawala yung buhok. Para every time kasi na nilagay niya yung stickiness, parang every time na take it off and then put it in different places, parang nagwawax daw siya, as in ang sakit daw. And then parang every time na maglalakad siya, parang may maraming dago, maraming needles sa kung saan man yun nakalagay kasi parang hinihila yung buhok. Kasi ang taas kanya yung buhok. Inano ko lang, binabuzz lang siya, binabuzzer. And maghugas lang ako ng pinggan. Aalis na siya guys. I'm going to let all the food out. Today is Friday. Friday ngayon. And then, ano ko lang tong salad sa kanya. Ipadala. Yung lahat ng anyan. Padala ko yan. And then, ano pa? I think yan lang. And ito, ipadala ko ito. Ipakain ko to sa kanya. Kasi niluto ko yan para sa kanya yung... next week, sa Monday, off niya, diba? Monday, Tuesday. Sabi ko sa kanya na, hindi na lang siya yung pupunta dito, guys. Kami na lang, disenteng kami na lang yung pupunta. You know what we forgot to eat last night? The eggplant. But you have to eat that eggplant. You have it because I don't eat that kind of eggplant. Nope. You fry eggplant? No, but that's not it. That's different cooking. I don't like that. Okay, so what else do you need here? Do you want some of this and this? No, not again. It's no salt, nothing, no taste whatsoever.
Supposed to make it sound better. No, but okay, I'll give you a little bit. Not so much, huh? No. It's already light outside, guys. There's lights. Ay, mahayag na. Tingnan niyo to. Tingnan niyo yan. You order patch in your back, right? How many? A lot? Oh, a couple bags. How many in the bag? 4? Yeah, no. What? 40. So the big ones are 20. 40? The ones are 40, the big ones are 20. Oh, I thought it's 4 only because that's why I go with the machine. My baby is sleeping. Alis na siya. Ito yung pagkain niya. Is there something that you need here? The sun. Yan si Tami. Paalis na si Mister. Bye-bye, Tamimoy. I will see you Monday. Diyan. Lah, lumilipad man. Eh, bakit kaya lumilipad? Nagmamadali. Kaloka. Ito, pasok tayo. Ang dilim ng bahay, guys. Look. Dilim. Ganito kasi ako, guys. I really like when the house is dark. Kasi, kapag hindi nyo alam, isa akong wakwak. Oh, goodness. 9:20 na. Kainom lang akong tubig. Ibalik ko lang ito sa bathroom kasi we always have a alcohol talaga. Si alcohol is always, I have to clean the bathroom kasi may maraming buhok-buhok galing sa puwet no, butt cheeks ni Tami. Anyway, so let's open the window para makapasok yung araw. Iwan ko, pero yeah. So, ngayon, maglaba tayo ng blanket ng AC. Blanket ng aso, labhan lang natin. Nag-edit ako, guys. Pag alis ni Tami, edit agad ako. And, blanket nila. Nag-edit agad ako. And, yun. The uploading na. Ligo tayo mamaya. Yep. And, wash tayo kasi alam nyo naman. Anyway, guys. So, yun. Dalawang blanket. Tag-iisa kasi yung dalawa. Kasi, ito, meron din akong blanket dyan. Nakakamis lang yung ba. Wala dito yung asawa mo. Nakakamis. Hindi din ako lalabas, guys. Kasi takot akong lumabas. Kasi, alam nyo na, sa mga pangyayari ngayon, avoid muna tayo sa ganon. Need a reason to switch your tax provider? With Jackson Hewitt, upload your tax docs and connect with a tax pro from home. Tax is done and ready for... Hi, guys. My delivery daw. My delivery. Yung in-order ko. Kunin lang natin yung deliver. May sasakyan doon, oh. So guys, in-order ko to para sa GoPro holder. Yan. Balik tayo sa taas. Yan yung bahay. Kitang-kita nyo na lahat, ano. Ang ginawa, maglinis na naman tayo nito, guys.
kailangan na namin itong ayusin din, oh. Itong driveway, walkway. Yan. Meron na tayong GoPro holder. Ang ginaw, grabe. And ang liit. Alam nyo, kasi yung camera holder ko na regular yung camera holder ko is iba siya for camera. Is kapag GoPro kasi, iba yung ano niya, iba. So yun, hindi ko siya katulad nito, oh. Ganito dapat talaga $8 ito, guys. Yung GoPro na brand, meron silang sa kanila talaga. Pero ang mahal, mga $30 to $40 I think. And then meron ding $14, meron ding mataas, iba-iba presyo. And then meron ganito, yung $14, sabi ko, kapareha lang naman sila, pero bakit $14? Iba-iba dealer kasi. Good evening. 6:06 na ng gabi. Yeah, nag-ano lang ako, guys, nag-edit the whole day. And also, pagkatapos niyan, naliligo. And nagluluto tayo ng chicken adobo. Ito, guys, itong adobo is, yung version na to is, walang toyo. Ang ginawa ko is maraming suka. Nilagyan ko ng tubig. And then, nilagyan ko siya ng hindi marami, guys, nito. Calamansi sabor. Ito. Nilagyan ko siya niyan. Hindi marami kasi alam nyo naman, naging conscious ako sa mga pangyayaring itik. So, nilagyan ko siya ng tingnan nyo. Tubig at saka suka, marami. And then, maraming, maraming, paminta. Nag-order si Tami ng mga pajama niya. Dumating na. So, i-open natin. Sabihin nyo, bakit in-open mo yung package? Hindi man yan sa'yo. Kay Tami man yan. Alam nyo, kapag sabihin niya na i-open natin. Okay? Kapag sabihin niyang wag. Pero yung yung Pasko, aksidente yun. Ito yung in-order pala niya. Nag-order siya ng mga pajami. Amazon Essential. Yan. Ito si Tami mag-order. And itong mga aso ba nakakagigil. Nakakagigil talaga. Hala, ba't ang to? Sana kasya ito sa kanya. Gray, black, and hala. Hindi man ito yung it's different. Hindi siya heavy, hindi siya katulad ng isa. Binili niya to, guys. Katulad sa yung palagi niya sinusuot. Cargo. Pero iba yung tela. Very, ito, cheapy. Cheapy. I think ito yung sinabi niyang puti. Yan. Nag-order din siya ng puti. Iwan ko talaga. Mahilig siya ng itim. Iwan ko kung bakit nag-order siya ng puti. Yan, ito lang. Labhan ko lang siya. Hi guys, kain tayo guys. Konti lang yung kinuha ko doon. Masakit talaga yung ko. Puson. Kahirap talaga kapag guys. Kamay tayo guys. Tignan natin kung masarap ba kahit walang toyo. Masarap naman. Kakaiba yung chicken. Nabili ito ni Tami sa ShopRite. Masarap. Kahit suka. Daming suka, guys. Pero nilagyan ko din ng maraming tubig. Hindi siya vinegar dahil sa tubig.
Hindi siya maalat. Very mild. Like parang ano lang. Nilagyan ko din siya ng lemon. Lemon is, I don't know, paminta din. Ang sarap kasi ng paminta, guys. Sarap. Kumaan ako serious kasi sumakit yung ano ko. Ano na, what? Pasensya na, guys. Nagtataka ako kung bakit si Tami bumili ng puti na pajama. Sarap. Tulugon ka, guys. Tapos ko lang kumain, katulugon na ako. Gusto ko nang matulog. Pero of course not. I still have to continue what I'm doing. Meron pa akong gagawin. So, yan guys. Kita-kits na lang mamaya. Or, I will see you tomorrow because, I don't know. Basta, kita-kits na lang guys. I-end ko na to ditong vlog. And then, bukas na lang ulit. Bye!